Check, one, two. Nandyan ba ako? Kita ko? Yeah, yeah. Bakit ganun? Parang, so ang ano, nakalimutan ko na ang Zoom ah. Ano ba? Putang ina. Naka ano na tayo, naka-link tayo sa ano, Mm. dun sa Facebook. Hindi ko na-renew yung ano eh. Ito, mga tarantado yung mga bagong may-ari. Ang putsang na. Pwede mo 45, $45 a month. Ano ka? Sinuswet. Ang dami nag-alisan. Aha. Ako, inintay ko lang expire. Pero dito makapag-share pa rin eh. Ting tingnan mo ha. Makapag-share pa rin dito. Narinig mo ba akong maliwanag? Oh, maliwanag yan, maliwanag. Okay. Paano ko na? Bakit ikaw lang ang nakikita ko? Ha? Teka, Ba't ikaw lang nakikita ko? bakit ganun? Ikaw, ano Ikaw na, nakikita mo? ako nakikita kita eh. Saka Tsaka ikaw? nakikita ko. Oo. Pareho tayo? Oo. Pumunta ka doon sa view, gallery, Oh, naka-gallery ako eh. gano'n. Wala eh. Tapos, teka muna. Show self view. Yun, show self view pala. Show self view. Hmm. Nga pa tayo ulit eh. Oh, so show self view. Gallery tapos show self view. Pagka kinlik mo yung pag sa gallery tapos hide self view, hindi ko makikita ang sarili ko. Mayroon pa ganun ha. So tapos may share pala. May maganda itong ano yun, yung ano yung kasi maraming hindi nakakaintindi pa sa kung ano yung lintik na electoral college na yan eh, di ba? Ah, Meron akong mga nakitang ano rito na pwede natin ano eh. Itong isang ano lang, yung maiksi lang. Siguro, teka. Electoral college. baka akala mo nasa StreamYard pa tayo ah. Oo nga, oo. Ito, tignan ko ah. Kasi meron din ditong ano eh. Ah, Teka, tignan natin ah. Si-share ah. naku, hindi ka makakashare yata. Sige, sige, subukan Hindi, mo. meron ako. Oo. Di ko Pwede, alam pwede. kung Pwede di ko oh, alam pwede. kung inano ko na eh. Hindi oh, Sige, palagay ko na subukan mo mo. dahil meron eh oh. Ayan. Oh, oh bawa yan oh. Yan, Ayan. ano nakikita mo? Yung si ano, iyan ba yung si, ano ba tawag to? Yung nagtuturo? Oo, oo. Teka muna Oh, ah. Electoral College nakalagay. Ito, yun. Kaya lang mahina. Ito, mahina pa rin. Mahina pa rin. Palagay ko may solusyon dyan. Teka ha. Alam mo, Oh, nakamonitor ako sa 4 na station dito sa oh. second screen ko eh. Mahina pa rin. So, mahina. Hmm, ano kaya ito? Baka Ano? yung ah, saan mo pinikap yon? Saan mo senior? Sa Dito mismo sa YouTube? YouTube. Naka-ano YouTube? siya, naka-maximum siya ng volume doon. Ah, Tapos, audio setting. Hindi naman microphone to. Ah, kidding. Teka ha. Baka, ayun, baka ito share. Kailangan, ito, palagay ko, optimize for, ito, tingnan mo nga.
Yan, malakas. O yun. Anong Kinlik ginawa ko mo? yung share sound. Oh, share sound. Our So yung objectives sound today kanina are to narinig mo lang sa describe the mic ko. electoral college system Oh. used to elect the President of the United States. Ayan, di Ayan. unti-unti We will also explain na-didiscovery na naman criticisms natin. of the Oh. electoral college system to address misconceptions Buwisit and na. better understand how it works. Anong Let's go! ano nakikita mo, yung video lang o pati yung mga nasa paligid niya? Pati nasa paligid niya. So kailangan Article 2 of the kailangan Constitution maximize mo. requires i-maximize ko. each state legislature to Yan. determine how Yan. electors for the state Ayun. are to be chosen. Ako hanggang ngayon di ko pa masyado naiintindihan yung lintik na electoral college ng katarantado. Alam mo, yung title natin doon sa YouTube, palagay ko Ano? lumalabas tayo ngayon eh. Ka- Bakit? Kasi Nakaano ka nilagay na ko ba? ha? Nakaano ka Nasa na? YouTube. Nakapasok na tayo. Ganun ba? Oh. Dapat di mo muna yun ano. Hindi kasi tinetesting ko ba? Pwede mo i-cut muna. Ha? Tapos Hindi, sisimula tayo tuloy-tuloy na ng natin. yung tunay na ano. Di ba? Tuloy-tuloy Meron na yan, natin. di ba? Ano mo dito, i-click mo lang kung kailan ka magla-live sa baba. Kaya lang wala ako noon. Ah, hindi, live na tayo ngayon. Ganon? Oo. Actually, pati dun sa yung bagong group na Ah, na-create ko, ah, naka-link tayo doon eh. Kaya Ganun. nakikita rin nila doon. Pasensya na ho kayo. Akala nagte-testing lang kami rito. Live na pala. Ano ba? Nangangapa kami ngayon sa Zoom kasi dati nasa ano kami. Ay, nako. Sarado na yung mga boto doon sa mga ibang states, di ba? Oo. Oo. So may mga Eh, pumapasok na ng mga ilang percent ng ano, ng mga boto. yeah. Ayan. Yeah. Live na pala. Hindi ko sinasabi. Akala ko si Kambal na dito. Oo, papasok yan mamaya. Pasok na. Si Edwin sana eh, kaso nagpunta sila sa hindi sila nakisabay doon sa Sa, maraming tao yung sa All Saints Day o All Souls Day. nasa sementeryo sila. Uh, Saan ba yung libing nila? Sa inyo ba yon? Sa libing niya yan? sa yung sa BF Homes yung sa sukat yung Manila Loyola ba yun? Memorial. Manila Memorial ba yan? Oo, kasi mahirap doon. Pagka nakisabay ka, talagang ang layo ng lalakarin mo. Tapos Oo. ang dami mga tao. Yeah, Kaya nung kami nandun din hindi kami dun sa November 1 mismo pupunta. Either yeah, before or after. that's true. Doon din sa Makati, malapit sa amin yung South Cemetery. Mhm. Grabe to. Ganda mas marami yun. Mhm. At saka noon nung nandun pa ako, may mga negosyo doon, yung mga hagdan. Aha. Gaganon doon sa mga bakod. Doon dadaan yung mga ewan ko kung meron pa rin mga ganon. Babayad ka, Para magkano? shortcut Oo, kasi nga, di ba, ilan Mhm. lang ang talagang entrance doon, no? Tapos lalakad ka pa. Ito, yung hagdan, no? Parang ano yun parang ano din yung pagka yung mga baha, yung bangko naman. Ah, Babayad ka. yeah. Kaya panood nga natin tong paliwanag. Ay, kaya lang mahaba ito. Maghahanap ako ng maiksi. Yung maiksi lang na Yeah. Yeah. Mahaba So, ito eh. Mga ano to 10 minutes eh. Meron ba? Ito, 8 minutes. Bagay, talagang di maipapaliwanag sa ng maiksi ito eh. eto naka-monitor din ako Joji sa sa mga Sa, yung isang screen ko. yeah. Sa, Bibigyan din natin sila ng mga update. Sa North yeah. Carolina yata, si Yun Harris nga. 58.2%. Maisi-share mo? Ah, Maisi-share mo yan dyan o ano hindi, lang? hindi, hindi ko Hindi, na, no? hindi ko na sineshare. Basta binabasa ko na lang. Kasi nag-ano ako nagsuswitch ako Oo. Naka-monitor ako sa 4 channels Oo.
So Yung sa, North Carolina as of this time oo. 60 ano yan? 58.8%. Si Oh, Harris 43.3 si ano. oo. Ito may mga live dito eh. Ito may Ang mga dami live. live diyan eh. Ha? Oo, ito. Naglitawan ng mga live na ano eh. Oo, no. Pwede kaya i-share to o ano, madiding tayo ganyan. Alin. Hindi, nag-ano naman tayo, hindi naman natin pinopost na as Ano ano eh, di ba? i-share mo? Itong ano ba, itong CBS News, yung CNN, may Fox. So, Hmm. ito Sige, yung live. subukan mo Bukan i-share. natin. Subukan mo. Kasi hindi naman bawal to yung nag-annotate tayo, 'di ba? Yung nag-ano tayo, nagko-comment tayo, hindi natin basta-basta Yeah. na ano lang. Basta't i-share mo lang. I-share mo sa ano, Oo. 'di ba? Oo. Oo, yung Hindi naman tingnan natin natin. pinost o kaya inano natin, Oh, 'di ba? yeah, correct. Inalter natin. Human Ayan, remains found kita as mo ba? Four families Yeah. shattered. There's no physical evidence. Medyo commercial The pa siya. mystery would haunt investigators for years. Ayan, ito, tingnan natin to ha. Anong station ito? CBS News to. CBS, Live ito. Titingnan natin kung anong mga ano yan. 48 hours. Mamaya, titignan din natin kung ano yung mga sinasabi sa Fox. Sunday morning, Para 25 years of hindi SpongeBob fair naman SquarePants tayo eh. plus Mancini Maski alam nila kung kanino and tayo, fair live pa rin it right. Don't try this at home. Ayan. Ano nang sinasabi kaya dito? Ayan. Yung mga I'm Lindsay Reiser at the CBS Broadcast Center in New York with coverage of CBS News America Decides. We are getting snapshots from a handful of important battleground states this election night. Polls in Wisconsin are about to close, where 10 electoral college votes are up for grabs. CBS's Janet Shanlian is in Milwaukee for us tonight. Janet, good evening. We understand there was a recount of several thousand ballots tonight. Aha. Good evening to you, Lindsay. Yes, more than 31,000 absentee ballots here in Milwaukee after it was discovered a problem with the 18 tabulation machines in this room. Authorities say this was done purely for transparency, but it appeared that the doors were not fully closed on these machines. There was no compromise to the ballots, and they reset all of these machines to zero. But this is going to add several hours to the count here in Wisconsin, which was already going to go into the morning because they can't start counting ballots like that, the absentee ballots in this state, unlike some other states, until Election Day. So whereas we were expecting a 1 or 2 a.m. close, now several hours later than that, at least here in the Milwaukee area. Janet, can you talk to us about the importance of this state in the race? 10 electoral votes at stake here. And this has been a swing state. It went for Biden in 2020. Nakikita mo ba rin tayo o yung video lang ang nakikita mo? nakikita ko tayo doon sa taas. Tayo rin, ano? This state, unlike most of the other swing states, is not Okay. that diverse. It is largely tingnan white natin and iba rural. mamaya. Alam mo, merong ano kanina, may balita kanina sa Georgia ba yun? O ano, basta yung in-extend nila ang hours dahil nagkaroon ng mga bomb threat. Ano ba yan? Parang Pilipinas. Oh. May bomb threat doon sa mga, ano, doon sa mga, sa polling place. Ewan ko sa mga polling places sa ano, sa Georgia yata yun. Oh. So may mga bomb threat. So nag-extend sila ng polling hours. Gano'n? Oo, di ba? Di ba, Amerika na to, ah. Oh. May bomb threat sa mga, sa polling place. Ewan ko sa mga polling places sa ano, sa tingnan ko nga ito. Nagpe-play ba ka? So may mga bomb threat. Nag-ano ba siya? Nag-e-echo? Pumapasok sa Pumapasok. sa mic mo pumapasok. Titingnan ko rin nga kung anong makita natin kung ano yung tsura nitong ano. Saan ba tayo? Kasalukuyan ngayong marami magpupuyat ngayon para sundin tong ating Uh-huh. ano ba ang kasi
hindi ko pa rin maintindihan eh. Oo. Pagka, pagka natapos itong araw na to, may malalaman na ba tayo na ano o hihintayin pa natin yung electoral college na ano? Actually, inaano na nila eh. Sinasabay na nila dun sa ano eh, Oo. Oo. sa county. Oo. So, malamang, ang sabi nila, mga 11 o'clock, medyo Nang, madidetermine na nila kung sino may, talaga winner. ganun? Ah, Hindi ko pa rin maintindihan eh. Kasi yung electoral college bumoboto December. Ano eh? Ano eh? alam mo noon, nag-ano ako dyan, nagbasa-basa ako ng konti dyan sa Electoral Oo. College. Eh. Mm. Parang ano kaya eh, yung um, merong mga requirements para ka maging para bang member ng ano itong Pero you cannot be Electoral a College. pero you cannot be a sitting about senator o congressman o ano, kailangan hindi ka ano, no. Hindi. Oo, oo. Kaya, Yung pala nagsimula yan nung ano talaga nung unang panahon pa, 'di ba? Kasi nung dinrap nila yung ano tungkol diyan sa eleksyon, ayaw nilang yung the whole population will vote dahil karamihan sa mga tao hindi pa educated o hindi, wala pa masyadong alam sa mga ano sa politics and government. that's right. Kaya That's right. dinesisyon nila yung mamimili na lang ng tao na yun ang mga boboto, di ba? Parang Right. gano'n ang Right. istorya niyan eh, Right. di ba? Yeah, ganun nga. Ganyan. And then so there will be times when which nangyari na mga 5 beses na yata nangyari. Ay yung pinaka latest nung 2000 year 2000 tsaka ng 2016 Mm. na kung sino yung pinakamaraming boto, lahat yung popular votes na tinatawag ay hindi lumabas na naging presidente, Mhm. di ba? Yung kahuli-hulihan nga nun, yung kay Hillary tsaka kay ano in 2016 Hillary at kay Trump. Kung yung bilang lahat ng mga boto, mas marami bumoto kay Hillary. Kaya lang sa Electoral College, natalo siya. Yun Mhm. ang ano. Alam, sa totoo lang, miski mismo mga ibang Amerikano, hindi pa naintindihan tong Electoral College. Uh, And tapos, maraming mga nag-ano na tanggalin na yan. I-ano na yan. Palitan na yan. Pero hindi naman basta-basta mapalitan dahil uh, babaguhin yung Constitution eh. Babaguhin Constitution, tsaka ewan ko, may mga iba mas gusto nila ito. Parang ganun. yeah. Eh, mayroong mga iba, gusto nga i-ano na lang, Tanggalin, no? Gawin ng tanggalin. popular. Yung election, yung popular vote na lang Ang ang... katulad sa atin, katulad sa Mm, Pilipinas. mm. Kasi nga naman magulo no? Parang... Oo nga eh, di ba? Hindi ko Pero maintindihan. kasi parang nagtatali din eh. Kung sinong nanalo sa popular vote, parang Oo, nagtatali rin sa correct. election. Uh, Pero nangyari din na hindi ganun. yeah. Nangyari din hindi ganun. Di ba? So, Mhm. anong So, halimbawa, ikaw, ano ka, anong tawag doon sa electoral college? Mga elector, halimbawa, isa kang elector, ikaw yung boboto, ikaw yung So, magpapadala doon sa ano. Sa ano lang naman to, this concerns only the presidential election, di ba? Hindi mga right, governor, right. mayor, senator, no? Only for presidential election. So, ang iboboto mo, kung ano yung majority ng binoto doon sa lugar mo, ganun, supposedly, ganun, di ba? Bawa nasa California ka, sa isang lugar California. Yung Mm. mga botante ron binoto si A, hindi si B. So ang Mhm. iboboto mo si A supposedly ganon. Pero that does not stop you from changing it na iboboto mo yung B. Ganon, parang ganon pagkakaintindi ko eh. Mm. Kaya ganon, kaya mangyayari mayroong hindi magtatali yung ano. Magulo, magulo.
Saan mo, Georgie, sineshare? Ano? Ako, hindi ko pa masyado rin napag-aral. Pagka hinit mo yung share button mo, saan mo sineshare? Pindutin mo yan, ano, yung share na Oo. kulay green yan, no? Ilagay mo Tapos sa, pipiliin mo kung ano yung, ano, hindi, advanced sharing. anong ang monitor, ano. anong monitor yung meron sa'yo? Kung anong, saan monitor, kung dalawa monitor mo, sabi mo, di ba? Oo. So, kung saan nandun yung, ano, ipapalabas mo, yun ang pipiliin mo, tapos click mo yung share sound. Ang kiniklik mo ba yung ano? Advanced sharing option? O multiple? Hindi na kailangan. Hindi kailangan. Yung advanced sharing option, iba naman yun. Yun yung pwede kang makapamili ng portion of the screen o kaya second camera, computer audio. No? Pero you don't have to do that. It's a screen lang. Pindutin mo yung share, no? Tapos Oo, lalabas doon yung mga, ilan yung screen mo, ilan ang lumalabas. dalawa. Oh, kung saan nandun yung i-share mo, yun na i-click mo ngayon, di ba? Tapos, I-click mo yung screen, yung oh, ano. kung ano yung screen yun. Tapos, i-check mo yun, no, share sound, di ba? Tapos, click mo sa baba yung share. Mhm. Subukan mo. Subukan Pasensya na ko. ho kayo dahil ngayon lang kami nagsusum dahil for the longest time, ano kami yung another platform, yung StreamYard, masyadong greedy yung mga may-ari. Ang laki-laki na sinisingil, iniwan na na. Paano mo i-check, Jody? O di, magiging Screen blue blue? siya. Pagka kinlik mo siya, magiging blue. Oh, Ah, okay. tapos punta ka ron sa share sound, i-click mo para magkaroon ng check. Nasaan yung share sound? Nasa kanan, kanan. Ayan, yan. Share Oh, sound. click mo Okay. yan. Tapos, click mo yung share sa bottom. Aha. Ayan. Yan, meron na. Nasi-share ko na. Pero yung share mo yung buong page. Buong page. I-maximize mo yung, yung video. Bakit? Yan. Sige, click mo yan. Yan, full screen Kita na mo siya. na? Pero wala akong narinig, na sound. Ha? Wala, may sound Kasi ka ba? nakamute, Nakamute ka? inano ko, Ah, minute ko itong, okay. mahina lang. Okay. Teka, yan. Oh, wala pa rin ako narinig. Wala ko pa rin narinig. Tignan mo yung, exit ka uli. Tignan mo yung uli. Kung iba yung share sound mo, hindi na check ng tama. Exit ka all the way dyan. I-stop sharing ka muna. Naka-check yung share sound eh. Ha? Teka, Ba't walang, walang Teka. walang sound na lumalabas? Oh. teka. Mhm. Ulitin mo lang. Ulitin mo. Hindi, teka. I-ano ko muna ito. Nakamute yata yung ano ko eh. Yan. Ayan. Meron akong konti narinig. Kaya mahina. Yeah, so we've got Ayun. some counties where Ayun. we've got, a lot, maybe all of the vote that I think are very significant. We highlighted at the start of the night in North Carolina, Maximum mo yung right screen. outside Charlotte, this county right here, Union County in red. It's a core suburban Republican county, and it's one of those. It's gigantic, first of all. And second of all, it's one of those where Trump still won it in 2020, but he lost ground. Key question tonight, would he lose further ground? That's what Democrats are trying to do in Union County. We basically got all the vote in Union County now.
You could see Trump, that's about a 25.5-point margin. Compare that to 4 Pakita mo, hindi. years ago, Trump won it by 24. So no, Trump did not lose ground. In fact, he gained back a little bit here in Union County. That is what his campaign wants to see. They did not want any more slippage. You can go next door from Union County and you see another trend that I think we're starting to see pretty clearly in North Carolina, and I'll show you that now. This is Anson County, again, just about complete. This is a rural county with a Kaibahan dito large sa black Amerika, mabilis population. nating And nalalaman one of eh, the no? concerns for Democrats was they believed the turnout in recent elections among African Americans in these rural counties has been lower than they need. You know, when Barack Obama ran and won the state in Oklahoma, 2008, he Donald did very Trump, well, oh. won a lot of these counties. The question was, marinig. would Democrats improve in these counties tonight? What they've said about the ground game, maybe having Harris at the top of the ticket, thinking this might help them. So you see it right here. This county looks like it's going to flip. Joe Biden won this by 4 points 4 years ago. Now Donald Trump, with just about all the vote in, is ahead by 3 in Anson County. Again, rural, large African-American population. A lot of counties that are similar to that are here in the eastern part of North Carolina. And again, we're starting to get most, if not all, the results. Vance County here, large, rural, African-American heavy Pero population. in fairness Biden won it talaga, by mas 19 madali tonight. yung ano, Harris, yung just about all the trivia. vote in, is winning it by less, only 12 points right there. You can go Suplado next lang door sila. to Warren County, 26 for Biden tonight, 20 for Kamala Harris. Just about all the vote Ayan, in. tinanggal mo yung share, no? Pero narinig pa rin yung sound. Ayan. Majority African American, rural. Biden, 21.5. Ingin niya eh. Oo nga eh. Oo. Titingnan natin mamaya yung iba. Ano kaya ito? Isa. Ito mga iba, ano eh. May mga governor doon. Governor ang pinapakita. Tingnan na. Yes, election live. BBC. Ah. Pero dito ano no, ang dito Tony hindi natin ano yung ano no, yung mga comment no, mga comment. Ang pinakamaganda, meron ako nakitang tutorial eh. Sabi nga, OBS. hindi Si-share. monitor mo na lang sa, ano ba tawag Oo. ito? Oh, ganun nga. Pero hindi yung katulad dito sa ano na ano. Oo, yun lang. Hindi. Papalabas natin. Oo nga. Yeah. CNN. Ano? Ito mo na, yung station natin na Radio Filipino, Election 2024 Live, eh, parang kala mo, kasama tayo sa mga... Ito. Tingnan natin ito CNN at sabihin mo kung malinaw ha. Sige. CNN ito, teka. CNN. States that he did win. So the Harris campaign, they are looking at that state as Kanina very ba, much in play. Georgie? What I've heard from the campaign tonight is that they Kanina are ba Sama? nung nag-share ako, nakikita mo rin tayo doon sa taas? Hindi, sa isang screen. Sa isang screen lang? Kita na, sa isang screen. Yung ano, ibang screen. Ito, anong nakikita mo pagka pinapalabas ko to? Yung CNN, malaki. Tayo nasa bandang taas. seeing in some rural Oo. Siguro kung halimbawa, kung isa lang ang monitor ko, siguro lalabas pa sa ibang isa. counties lower Isa than lang ba monitor expected mo? votes. Hindi, actually bali tatlo kasi yung laptop tsaka yung dalawang monitor. Mhm. Kaya gano'n. Kaya sume-separate siya. Kaya siguro kung lang ibang monitor, hindi siya separate yan. Right? So kita pa rin.
those counties are expected to go for Donald Trump. So they see that as a positive sign. And then on the other hand, when they Ito look at maliwanag where ito. their voters might be, Oh, it's in maliwanag. places like the Raleigh-Durham area where you're going to have a larger proportion of those voters educated, a lot of people moving into the state, into those communities. You're going to have more diversity in those communities. And I'm told that the Durham So sa turnout today Virginia, ha? gave them some Ito, malakas optimism din and si, hope ano, as they Trump, go into this poll closing deadline in just a couple of minutes. So the campaign has been talking about sa lugar niyo ba? all these Florida, battleground states Trump having din, a plausible path to victory. They see Yung North sa lugar Carolina niyo, still very Trump much in din. play, Jake. All right, Abby, thanks so much. Let's go to Caitlin Collins now in West Palm Beach, Florida, at the Trump headquarters. Caitlin, what is the Trump campaign looking at right now? Well, Jake, obviously when it comes to North Carolina, something that they're hoping will be a gut check for them tonight. One thing that they're looking at, remember, this is a state that they thought Donald Trump was well on his way to winning when President Biden was still in the race. Of course, once he dropped out, it seemed like it was more in play. One thing that I'm told aides are keeping an eye on tonight is whether or not the So, saan governor's mo, race has an effect on what the ultimate numbers Dito there look sa- like in the president. Ano? Doon sa isang computer mo rin na inaano. Hindi. Dito rin sa same. Just the same. Yeah. Pero pwede ko rin i-ano from another computer. Pero pagka sa another computer, ano yun, ang mangyayari nun, hindi ako makikita kasi bali yun yung camera ko. Right. Oo, yun yung source. No? So yung kanina nung screen share ko, hindi tayo nakikita yung ano lang. Oh, teka muna. Pero sa same computer mo ba ano? Hindi, doon sa kabilang screen. Ako lang ang kaya pala hindi, ako lang ang nakikita ko pala. Ako lang ang nakikita ko, natandaan ko na. Wala ka. Kasi nga, nasa isang computer, yun ang sinishare mo, di ba? Oo. Pwede mo namang i-share dito sa same computer. Same computer. Oo, same computer. Ano mo. Tiga, I-exit ko yung akin. Subukan mo, ha? Yan. Mag-share ka, tapos yung kung anong screen yung ano mo. Dito sa computer, same computer na to. Okay. Pero i-search ko, ganun ba? Hindi, ano muna, search mo muna kung ano yung share mo. Ganun. I-search mo muna, tapos lagay mo sa isang screen. Yung, kung ano yung nandun sa screen. Miski photo lang, tignan mo muna para ma-testing mo. Hindi, mas maganda kung video na mismo. Nakasiri ko to. Andyan. Di pa pumapasok eh. Wala. So dito sa screen, dapat i-ano ko na muna. So, click mo yan sa baba, di ba? Share, yung kulay green, baba. Okay. Click mo yan. Tapos makikita mo yung ano mo. Ilan ang monitor mo lumalabas? Dalawa. Okay. Pero bago ko dapat i-share, nandito na yung ano. Oo. I-ano mo muna. Ilagay mo muna doon sa isang monitor kung saan yung ano. Ayan. Okay. Sige, yan na mo muna. Di bale. Next time na lang. Madali lang naman yan. Hindi, minsan mag-ano tayo pero hindi muna tayo mag-e-air para makapag... In-air mo pala kagad. Pero ang air mo pala, YouTube ka lang pala nag-ano, hindi ka nag-ano sa Facebook. Isa lang ba pwede? Isa lang ba ang pwede? Hindi. Meron din. Nakashare din doon sa ano. Meron din sa Facebook. Okay. Kasi ang ganda sa pagka sa YouTube. Oo. Ito. Hindi ko kilala to. Sino yan? So, pero ang nakita ko dito, live lang siya on YouTube. So, meron din palang ano, meron din pala sa ano Facebook. Okay. Yeah.
pumunta ka, nasa ano ka, pumunta ka sa, ano ba tawag? Sa May telepono ka na ba? Oo, hindi ito yung luma ko. Oh, nakita mo ba? Hindi, Hindi ito yung nawala? luma ko, yung bag, Yung luma. yung hindi ko dinispatch itong Luma. 10 nung ano yun. So, Ah. ito na lang inactivate ko, pina-activate ko. Yung isa, hindi mo na nakita. Wala na, talagang pinag-interesan talaga yun. Yung mga ano mo doon, paano? Nilagay ko doon pagka automatic delete siya. Ito nakikita ko meron tayo pala. Yung nasa Facebook, inano mo lang to. Sinare mo lang sa Facebook Oo. to. Kasi ang ganda kaya ako gusto mag-umpisa sa YouTube, YouTube. Kasi sa YouTube, madali mag-share. Pero pagka nag-umpisa ako sa Facebook, hindi ko ma-share sa sa ano, YouTube. sa YouTube. Dapat sa YouTube, ida-download mo. Ganun, So o sa kaya mga tweet, mag-Google. Ha? pagka dito diretso, hindi pwede yung sabay na dalawang Um, Pag alam mo yung nandun sa ano, no? Pag kinlik nila yon, oo, marunong ang YouTube eh. oo. Pag Doon kinlik nila pupunta. yung link, yung ano na yun, pupunta sa Sa YouTube. YouTube, oo. Makikita. Pero at least kung doon sila kunyari, nagpunta sila doon, o kaya sa Hmm. timeline mo, ganun, makikita nila. So pagka-click nila yon, papasok sa YouTube. At Oo, least makikita nandun sa page o kaya sa oo. group. Di ba? Oo, okay. Mara- Pero ang tanong ko, yung ganun nga, isa lang ang pwedeng puntahan ng, only one at a time lang ang pwedeng puntahan ito kung gusto mo. Yung Oo. diretso. Hindi katulad doon sa StreamYard, Ah, ba? May skill ah, dalawa o tatlo, pupuntahan natin sabay-sabay, no? yeah. Oo, Ito, yun, pwede mo lang i-paste, i-share, ganon. oo. Pero kung ano yung una mong, ano, Doon lang. doon. Isa lang eh, oo. Aha. Pero pagkatapos nito, Oo, pagkatapos nitong broadcast natin, oo. kung pupunta ka doon, pag pinlay mo, mag-play naman siya ron. Oo, oo. Mm. Meron pa akong papakita sa iyo mga na sinusubukan ko. Ah, Pagkatapos to. Pero, oo. Kaya lang, wala lang yun. Ah, yung mga ibang meron tayo doon sa StreamYard, wala siya. Grabe Pero, yung StreamYard, ano? Wala nang libre yata doon eh, ngayon. hindi, meron pa rin. Meron pa rin. Meron pa rin. Tinignan ko eh. Anong Eh, limitation ng libre? ah, of course, hindi ka makakano ng logo, Oo. hindi ka makakapag-upload din ng sarili mong background, hindi ka pero pwede ka pa rin makapag ng video, 'di ba? I-share yung video, tsaka meron pa rin eh. Kaya pwede pa rin nating gamitin. Pero ang time limit nun, ano lang. Oo, oo. 40, ano yun? 40 hours ba yun? A month? O 30 Pwede hours? na. Oo. Yeah. Kaya lang, yung ang tawag dito, isa lang sa atin ang pwede kung sino magbubukas. Siya lang yung may mga control na na Oo nga, pwede oo nga. kung sino lang pwede magpapasok Oo. o kung sa ano. Pero tsaka yung isa lang ang magpipindot kung halimbawa ikaw nagbukas Oo. at meron akong share na video, ikaw din na magki-click nun kung kailan gustong i-share ganon. Mhm. Kasi nga libre. Ah, Eto, nung bumalik ako dito, nag-month to month na ako. May discount ito eh, may discount month to month. Sabi ko, ganun ba? subukan ko ulit. Kasi, Hmm. kaya hindi ko rin maalis tong Zoom dahil yung mga kapatid ni Belinda sa Australia, ganun. Pag Oo. every Saturday, sila, nagro-rosary sila. Hindi, tsaka ang kagandahan sa Zoom, madami yung pwedeng Oo, madami. participants.
Hindi Oo. katulad doon sa StreamYard ang, 10 ano, yata nung 10 yata or 'di ba? 10. 10. Pero pagka libre, 4 lang yata, eh. 'Pag libre 6 yata, eh. 6 ba? 6, oo. Hindi naman tayo maabot ng 6. Ayun, tsaka yung ano, ano pa ba ang ano, nakalimutan ko na kung ano yun, titignan ko nga, teka ha, yung ano, StreamYard plans. Akala ko wala ng libre, eh. Meron pa rin, kaya lang pagka nasanay ka dun sa ano, yung may bayad tapos ang dami-daming magagawa para Oo, parang para ka biglang ginapos, ano? oo, oo. Yeah. Ay, ano ba pala 'to? StreamYard. Ay, wala ang pinapakita na rito yung ano, eh, yung bagong ano, eh, bagong mga plans, eh. Oo. Walang hindi dun sa mga bagong plans hindi pinapakita yung libre. Oo, Ayaw nila ayaw nilang i-select mo yung libre. oo. Pero meron pa rin yata, meron. Wala, eh, gusto kaagad bawiin yung kanilang binayad. Alam mo, ang tingin ko sa kanila, Oo, alam nila maraming aalis, 'no? oo. Pero na-compute na nila, miski na 50% ng customer nila umalis, kita pa rin sila kasi yung dagdag nila ang laki, Oo. 'di ba? Yeah, totoo 'yan. Mga shrewd no ano, eh. Buti pa yung dating may-ari, yung dalawang binata, eh. Oo. Eh, ano, eh, gusto na mag-retire nung dalawang Oo, yun kaya 'di ba, ang laki ng ano, ma magkano kaya bilyon yung nila nabenta? palagi puwede, kung hindi man, eh, maski mga half a billion siguro baka gano'n. Ito, tapos ang ano ngayon do'n sa ano nga, sa StreamYard, 3 Mhm. na yung ano do'n. Pati dito sa ano hindi nila nilalagay yung presyo, eh. 'Pag i-email lang sa'yo tapos din makikita yung presyo. Ayaw nila talagang ilagay. Mga ano talaga, mga shrewd talaga. Hindi nila ilalagay diyan. Pagka yung nag-ano ka na lang, yung 'pag nag-subscribe ka tsaka mo makikita. Oo. So, ang inaano nila, yun nga, yung pinakamura na 45 is 1080p na, full HD. Eh, hindi naman importante sa atin yun, eh. Oo. Kasi pagka ano ka naman online, eh, hindi naman din depende rin kung sino yung participant, kung mahina yung computer niya, ano, 'di lalo hindi niya mapapanood dahil masyadong high resolution, 'di ba? Aha. Tapos meron pang silang ano, bago, camera shapes. So, puwede kang ano, yung shape na bilog yung ano mo, yung framing mo, gano'n. Ano ba naman yun? Tapos, dark mode, puwedeng dark mode. Hindi rin ako masyadong ano ro'n. Ah, hindi ko pa inaano, eh, kasi, sinubukan ko ng ano 'no, sinubukan ko ng i-cancel 'no, Oo. tapos yung ko yung cancel, "You still have until, 23. Are you sure you want to, cancel now?" Hindi ko Hmm. kinancel kasi baka sayang, eh, 'di ba? Kung Hanggang kailan? Hanggang kailan pa? 24. Ng December? Ngayon, ito, ngayon, Nga mm, November? oo. Kasi nung last year ko nga inano yun, eh, yung yung merong discount na inano ko, ah, ano na nangyayari dito sa tingnan natin kung ano na nangyayari dito sa Sige, sige share mo. election dito.
Natin ah. North Carolina the last time around, but by the slimmest margin of the states that he did win. So the Harris campaign, they are looking at that state as very much in play. What I've heard from the campaign tonight is that they are seeing in some rural counties lower than expected votes. Those counties are expected to go for Donald Trump, so they see that as a positive sign. And then on the other hand, when they look at where their voters might be, it's in places like the Raleigh-Durham area where you're going to have a larger proportion of those voters educated, a lot of people moving into the state, into those communities. You're going to have more diversity in those communities. And I'm told that the Durham turnout today gave them some optimism and hope as they go into this poll closing deadline in just a couple of minutes. So the campaign's been... Kita mo yung oras, oh. 7:18 p.m. Eastern Time, no? Talking So about recorded. all these battleground states having a plausible path to victory, they see North Carolina still very much in play, Jake. All right, Abby, thanks so much. Let's go to Caitlin Collins now in West Palm Beach, Florida, at the Trump headquarters. Caitlin, what is the Trump campaign looking at right now? Well, Jake, obviously when it comes to North Carolina, something that Ito. Yung pala naman eh, hindi pala ano, teka, ano natin sa, hindi pala ano, pauti-uti lang. Abby Phillip has some new information from the Harris campaign headquarters at Howard University. Abby, Hanap tell us tayo more. ng talagang live. Yeah, Jake, I mean, as you noted, Donald Trump won North Carolina. Grown for almost a century is extremely likely to be sustained and to continue to exist MSNBC, no matter who subukan the mo. next president of the United States is. All right. Ambassador Cohen, we really... Abby Phillip has some new information from the Harris campaign. Ano, SMBC, MSNBC. MS, Yung MS, NBC. NBC. Yan, yung live. Sticker. Ayan, lamang pa si ano. Mukhang tagilid ah. Hindi, kukunti pa lang eh. Oo nga, sana magkakaroon na naman ng dahilan niya. Sabihin, dinaya na naman siya pagka natalo. Kaya delikadong nakikita niya sa umpisa na nag-iinti. Kung ano-ano na naman ang story ang gagawin. Hindi pa binibilang yung ano yung mga talagang blue state eh. Hindi pa binibilang Ang inuna nila to mga red talaga eh. Pag pumasok diyan yung California, 54 kagad yun eh. Diba? Yung palang mga territory hindi pala nakakaboto yung mga yun yung Puerto Rico, yung Guam, yung mga state lang ang pwede bumoto, di ba? Diyan kita mo tayong dalawa, no? Kaya dapat pala dun sa mismong Oo, sa mismo. Kaya pala tama, natatandaan ko. Ako lang ang nakikita ko kanina. Saan mo nakikita yung sarili mo?
doon sa ano, nung kinlik ko yung ano, yung what you call this gallery. Yan. Pero saan nakalagay yung ano? Pero ngayon, yung kanina, andun siya sa iisa lang, sa iisa. Pero itong sinishare ko, dito ko lang nakikita sa isang monitor. Nakalagay dito, sharing, doon sa isang kabilang monitor. Kung saan nando tayong dalawa. So yan, in-open mo na muna yung YouTube. Ano? Naka-open siya, nagpe-play. YouTube. Naka-open. Pagkatapos, pagka nandun ka na, Tsaka mo i-share. sa isi-share, pwede mo rin palitan yung mga ano, di ba? Ano mo? Oo. I-search mo, tapos gusto mo Halimbawa, inaka-share yan tanggalin ko yung, ano ko dyan, harap ko iba. Ito makikita mo. Kung ano yung nakikita mo, di ba? Ayan, What are we seeing across the country? We know that the 2nd Congressional District in Minnesota is always competitive. Right. That is Angie Craig's Oh, seat. yeah. Right. So Republicans control the U.S. House by 4 seats. That, of course, makes Minnesota's Tom Emmer. He's currently the Republican majority whip. And so sort of his leadership position is up in the air, even if he wins re-election, which he is certainly predicted to do. So this is up for grabs, that majority party control in the House. There are several competitive seats in New York State. There's several competitive seats in California. There's some in Iowa. Of course, Angie Craig's district here in Minnesota is competitive. There's that Wisconsin district. So there are 24 toss-up races, and then there are about 24 that are competitive, leaning one direction or the other. So most House incumbents will be reelected with no problem. That's true nationally and in Minnesota. But those really competitive races will determine which party controls the majority in the House, and depending on who the president is, whether it's unified or divided party control. And as you just stated, it seems very unlikely and almost impossible now that the Democrats will hold the Senate. Right. So the House becomes very important to Democrats and also very important to Republicans, because if, for example, Donald Trump won the presidency, he would have almost a mandate in that particular case if the House stays as it is. If the House doesn't change majority parties, though that said, with the 4-point margin, certainly House Republicans have struggled in the last 2 years. It's such a narrow margin, but having the majority is better than not having the majority. All right. And if some of these races are in the swing states, it may be a while before they're decided if they're as close as the presidential. Wala pang action no? Mamaya marami na action yan. Republicans in very competitive races in California, which obviously the polls close later, and it also just takes a long time to count votes in California. Right. Speaking of swing states, let's take a look. We are getting more results in as the night ticks off here, starting with Minnesota with our 10 electoral votes. Donald Trump still leading 57-41, but again, only 1% of the estimated votes counted. Nagkataon lang na late ang California kasi nasa west nasa west. Nagpasok ng 54 electoral votes captured. In Michigan, with their 15 electoral votes, also a swing state. It was a battleground state. Kamala Harris winning that one by 8 percentage points right now. Approximately 12% of the votes have been tabulated in Michigan. And Pennsylvania, all eyes on Pennsylvania. This is one of those states that basically the state that many analysts were saying whoever wins this might win the presidency. 19 electoral votes, 21% of the vote counted. Kamala Harris leading right now with 51%. Let's jump back to Wisconsin for those 10 electoral votes. Kamala Harris with 51%, Donald Trump with 47%. That's a 4-point margin right now. Approximately a fifth of the votes counted in Wisconsin at 8:37. Again, their polls close at 8 o'clock. All right, let's look at Pennsylvania again. 19 electoral votes, 29% of the vote counted now. Again, that is a state that is being closely watched. It will be slow because they start counting the early vote and absentee ballots today. North Carolina, 16 electoral votes, and 49% of the votes counted at this point. Donald Trump with a slight lead at 51%. He did take the state in 2020. Georgia, with its 16 electoral votes, this is the one we expect to come in with some sort of determination in the next few minutes. 76%
46% of the votes counted in the state of Georgia. Donald Trump ahead by 5 percentage points. Arizona, 11 electoral votes, and the polls have not closed yet there, but we will continue to watch what happens when the polls close in Arizona. This state was decided by just 10,000 votes in 2020. It took days to call that state. Biden did take the state with 49.4% of the vote. Same case. No polls are still open in Nevada, so no results in Nevada yet, but they do have 6 electoral votes, and this is one that both candidates would like to take. Florida called early, the 30 electoral votes going to Donald Trump, and he won with quite a lead in Florida, 56% of the vote. Texas also called earlier with their 40 electoral votes, 55 to 44. 63% of the votes have been tabulated, but again, called for Donald Trump already. And we're going to add Iowa to this list now. We have some numbers coming in from Iowa. 9% Puro, of the vote counted, still very early ina-emphasize there. pa nila. Kamala Harris with a lead at 55% again, but just a small percentage of the vote. But Catherine, real quick, we should ask you, there was this poll that came out just a few days ago that put Harris up in Iowa, and some folks were saying it's just a fluke, but it's worth talking about. What happened there? Right, the Seltzer poll, which is typically a reliable Buti hindi mo pa poll, masyadong but Iowa has not nakakalimutan been tong considered a swing Zoom. state, and so there was a lot of surprise about this. And I don't think that most kanina nga, analysts believe that nung Harris was nagbigay up ka in ng Iowa by 3 points, link. but it did suggest that the Tinesting race in Iowa ko. was more Ganon, competitive than ganon. people thought. Certainly a state to watch. And then there are 2 competitive U.S. House races in Iowa that, may be more competitive than initially thought as well. So I think we should definitely keep our eye on Iowa. Okay. Let's check in with Maury Glover. He's at DFL headquarters at the Intercontinental in St. Paul. Maury Glover, we are early. We're only about 40 minutes into the polls pwede being din talaga closed here tayo in Minnesota. mag-share ng mga video music natin dito. Pwede. Well, I can tell you, So, the party has actually gotten yun, started here. So it's happening right now. Kaya lang nga, You can see the ballroom mas, here has definitely yung, been filled up in just the last half hour or so. yung They opened matrabaho doors, nga lang ng people were able to konti. come in. No, hindi katulad doon sa ilo-load natin doon, tapos kiklik lang natin. Ito, ihahanda mo. No. Folks here excited to kind of Alam come mo, in and see kind of what's alam mo going yung on. ano, Folks been out in the lobby, kind of yung watching sa the election results. yung sa meron diyan meron diyan yung pagkakinlik mo yung half arrow yung sa tabi ng share. Nakita mo? Hindi, kasi naka-share ako, hindi ko ikita anong meron. Meron kasi diyan nasubukan ko yung advanced sharing options. Ito. Tingnan mo kung meron ka nun. Yung advance, Alam ko, ginagamit ko yan dati kasi ito, maganda yan yung portion of the screen. Bawa, may mga inaano ko, yun lang gusto kong pakita. Yun lang yung papakita. Yun lang papakita niya. Tapos meron ding yung kung audio lang. Ito, video file. Ito rin, meron pala yung video. Meron Kaya pala yan. yung video file din. Pagka video file, click mo. Pupunta ka sa mga files. Pwede mo nang click din doon. Okay. Video file. Share. Okay. Okay. Nga, no. Kaya lang, ito, tingnan ko nga. Saan bawa? Sige, subukan mo. Kumuha ka, may file ka ba dyan ng mga ano? Bawa. Tingnan ko, ha. Bawa ito. Ano to? Ayan, may nakikita ka? Oo. Pero Ikaw? hindi siya magpi-play kagad. Kailangan pipindutin pa yung play. Yan. Okay. Naman din. Nakaka-discover tayo. Ayos lang. Ayan, isa. Kaya lang, pagka in-stop share mo, tuloy-tuloy pa rin sa akin. Kailangan ano ko. Nakikita mo pa rin ba? Oo. Ha? Stop share mo. Stop. Paano Sa taas. Di ba meron? Wala akong makita. Kumisan na ano eh. Teka. Wala akong makita. Wala akong makitang stop share. Kita pa rin. Andun pa rin yung ano. Nandun pa rin. Teka muna. Paano ba stop share nito?
Punta ka kaya doon sa advanced setting ulit. Andun ako. Doon ka? Ito. Wala ba dyan nakalagay na ano? Stop share doon sa banda taas? Wala eh. Sa'yo meron? Wala. Hindi kasi ako nag-share eh. Teka. Share. Wala. Teka. Yung pa rin ang nakikita sa mo, no? Ako, meron ako, ito may lumitaw na option sa akin ha. Ano Sasarado ko sabi? ha. Sige nga. Tingnan mo nga. Ayun. Yan. So ikaw makakakontrol ng stop. Hindi, ngayon ko lang nakita yun. Ang ganun. May Stop lumitaw. nakalagay, stop May share. lumitaw eh. Kung hindi ko pa inano yung cursor ko doon, hindi lilitaw. Okay, teka, tignan. Baka meron din akong ganun. Sige, subukan mo ulit. share ko. Share ko, no? Share ako. Kaya, ano ba? Share ko rito. Baka kailangan i-ano mo yung cursor sa taas. Bawa yan. Cursor mo? Yun. Ayan. Nakita mo? Tama. Yan, ano pala yung cursor para lumabas. Unti-unti na kukuha natin. Yan mo, no? Pupunta ka doon para lumabas. Okay. Discover natin, ha? Marami rin palang pwede. Teka, tingnan. Ano pa ba iba rito? So, video file. Tapos second camera. Teka. Second camera, tignan ko nga. Second camera daw. Ikaw, dalawa, tatlo pa yata camera mo eh. Ako isa lang eh. Hindi, itong isang ano ko, halimbawa. Yan. Meron pa iba. Pero, dapat pala itong isa. Teka ha. Switch camera. Isa lang ang pwede. Isa lang? Switch ka lang. Teka. Ayan switch isa. Ito yung isa. So, one at a time lang. Tapos, ito yung isa. Isa. Pareho din ng kasi pareho nasa harap ko yun eh. One at a time lang siya. I see. Akala ko pwedeng dalawa ang camera mo. Okay. Stop. Pero ngayon, ang picture mo malaki. Tapos may gallery. Mas mas dikit ito eh. Ngayon, Anong pinindot mo dyan? Hindi, yung yung di second camera, no? Tapos, dun sa kung saan yung hindi, nawala pa. Paano nga ginawa ko dun? Hindi, meron nakalagay switch camera nasa upper left. Switch camera. Ngayon, pag tatanggalin ko na tong camera to, dito uli, stop share. Ayan. Okay, iba pa. Tingnan natin, iba pa. Yung portion of the screen, alam ko na to, dati ginagamit ko ito. Halimbawa, ayan, yung portion of the screen, bawa share. Ito, halimbawa, ayan kung anong portion lang yung pwede kong liitan yan. Nakikita mo? Yan, portion lang ng screen. Bawa dito, wala. Ito. No? Yan. Yun yung portion of the screen of the Tapos. Nililiit mo? Nire-reduce mo? Yung mo lang yung yung cursor mo lang. Para kang nag-aano ng Tapos, paano ko tanggalin yung niya? Paano ko stop share to? Ayun, ando na ulit sa taas.
Ah, Nandun ulit sa taas. I-cursor mo sa taas. ha? Wala ako eh. Hindi, nandun eh. Teka. Wala. Yun pala. Lintik Yun. sa taas nga, oh. Oo. Tapos maganda to, may mga pwede kang mag-annotate din. Halimbawa, ito, yan, oh, halimbawa, may annotation. Pwede yan, oh, yan, Pwede, oh. pwede ka mag-drawing. Oo, yan, oh. Oo. Pwede rin text, o whatever, oh. Oh. Yun ang mga wala doon sa isa, tama. Ito, meron. Tapos, pwede kong ibasura. Paano mo tatanggalin ngayon yan? Okay, delete. Ito, merong eraser. Ayun, ayun. Ayun, erase. Nakikita mo eraser, hindi? Oo. Okay. Okay, Alright, alright. Okay, tingnan natin. Ano pa meron? Okay. Stop share. Tingnan. Oh, okay. Stop share. Tingnan pa natin. Iba pa. Hindi natin nakikita. Video file, second camera, computer audio. AirPlay. AirPlay ng telepono. Teka, AirPlay ako, ha? Anong AirPlay? Yung telepono, yung mag-AirPlay ka, halimbawa, video, AirPlay. Tingnan natin, ha? Ano yan eh? AirPlay. Yung pagka pumunta ka sa telepono mo, ng, hindi ito. Halimbawa, may video ko rito. Halimbawa, palabas ko itong, halimbawa ito. Wala, hindi ko pa alam ito. Meron maganda. Pagka natutunan natin, maganda. PowerPoint as back. PowerPoint. Meron din, ha? Okay. Hanap tayong PowerPoint. Okay, hanap akong PowerPoint. Ako yan, nagagamit ko na yan kasi nga dun sa yung sa grocery nila. Oo, tama. Ayan, ano muna siya. PowerPoint. Desktop. Halimbawa, ito. PowerPoint. Si Rico siguro napako dun sa sa mga pinanonood niya sa TV. Bawa ito. Yan. Wala pa. Preparing PowerPoint. Ayan yung PowerPoint ko noon, no? Kaya lang, hindi, parang, buma-background pala siya. Nakikita mo? Oo. Andito pa rin ako at nasa likod siya. Oo. Kung mag-isa ka lang, yung PowerPoint, di malaki, no? Tapos Oo. nasa bandang baba ka. Oo. Mm. Marami pa tayo madidiscover pala rito. Stop share. Exit full screen. Ganun pala. Meron din. Exit full screen. Stop share. Hanap nga ako ibang PowerPoint pala. Tingnan ko. Bawa ito. Ganun pala. Kaya lang. Ito, ganun. I see.
Kaya lang, paano kaya yung ano yung kung ayaw ko yung nandun yung mukha ko, ano? Nakita mo? Oo. Diba nandun ako sa baba eh. So, Oo. there must be a way na pwede kong tanggalin yun, ano? There must be a way. Dito Siguro sa view. sa view. Subukan mo sa view. Okay, sa view. Hide. Ayun. Hide self. Hindi rin. Pindutin yung mga iba. Walang lumalabas na ano eh. PowerPoint. Hindi ko pa madiskubre. I'm sure meron yan, di ba? Mm. Okay. Baka hindi pa na-activate. Stop Baka hindi share. pa ina-activate yung feature na yun, ah. Whiteboard. Ito may whiteboard pa. Yung whiteboard na yan, alam mo ba yan? Ayan. Parang Yung whiteboard. magdodrawing ka rin ba dyan? Okay. Palagay ko ganyan. Kita mo? Oo. So, tama. Pwede ka mag-ano dyan. Bawa, text. Text. Tapos mag-drawing din, ano, ha? Okay, pwede ka rin mag-ano. Drawing, whatever. Ito, mga straight line. Tapos, sticky note. Comment. Magko-comment ka. Frame. May mga framing pa. Ayan, frame. Tapos, upload. Stickers. Ito pagka nagtuturo ka, bibigyan ka ng, ano? Yeah. Yun. Ano ba? Ganun. Nakikita mo yun? Yung smiley? Oo. Tapos, meron pa. Ito. Thank you. Happy birthday. Sana pwede rin yung pwede ka mag-load. No? Yan, kita lahat yan. Yung merong arrow. Oo. Pwedeng lakihan mo rin. Smiley. Ayan. Yun lang ang mawala dito sa ano. So, ito more on ano talaga. So, pagka nag-training ka, nagtuturo, ano. Yung nagtuturo ka. Oo, yung ano, StreamYard more on pag ano eh. Okay, nasa na ang stop. Ano na stop. Taas. Nasa na stop sharing nito. Ay, lumabas. Hindi lumalabas. Sa taas. Wala lumalabas eh. Doon mismo. Doon mismo may X doon. May exit. Ngayon, sino nakikita mo ngayon? Tayong dalawa. Tayong dalawa. Pero meron akong isang shot dito na ako lang. Ano sa'yo, ano nakita mo? Yun pala. Baka may naka-open. Meron, oo. Escape. Kailangan makapanood uli ng mga YouTube nito. Para ma-update tayo ulit. Loko. Tagal na. Malamig na ba dyan? Ah. Lumalamig na ba dyan? Oo. Ito Ha? mo, naka-leather Ganon? jacket na ako. Oo. Sa inyo, hindi pa rin? Hindi pa rin eh. Ba? Kala ko nga lalamig na eh. Minsan, nung nagkaroon ng bagyo, lumamig na eh. Pagdas bumalik ulit ang init. Ulit? Ibang klase ha. Teka. Tingnan natin kung ano na ang mga balita rito sa mga... meron din mga documents, pwede ka rin mag-share.
critically important, you know, also important to Trump as well, but it's sort of often referred to that that Michigan, Pennsylvania, and Wisconsin is a blue wall for Democrats. That's, of course, what fell apart for Hillary Clinton in 2016, and what Joe Biden was able to win in 2020, plus Georgia. Paglabas ng mga California. Right, very tight. Paglabas but ng then plus California, Georgia and biglang Nevada and tataas. Arizona. Yeah. Take a look at Michigan. Also tight race there in Michigan with their 15 electoral votes right now. Kamala Harris winning by about 5 percentage points. And Pennsylvania, where we have 9 electoral votes, 40% of the vote now counted. This is also extremely close, with Harris's 50% to Donald Trump's 49%. Ito may ano din, may limit In North din ng Carolina, ng 16 oras. electoral votes. Alin? This is one that was trending Ito sa Trump. Zoom. Right now, Donald Trump Oras? up May by limit? 5 percentage points with approximately Wala, 60% of the wala. votes tabulated there. Georgia, Nilagay ko nga where dito, 10 hours eh. 11,779 ganun ba? votes decided this state in 2020. 16 electoral votes. Sabi ko, baka and magpuyat tayo 80% eh. of the vote now counted. Donald Trump is leading with 52% of the vote there. Arizona's polls have closed. They closed at 8 o'clock, the same as ours, but no results for those electoral votes in Arizona. Catherine? Right, because they have to wait until an hour after Dito everything pati is yung, closed. pagka nilalagay ko yung cursor, nakikita mo rin yung cursor. Oh. What do they do? Andyan, They're making our life hard. But that hour is about 30 seconds away, so maybe at 9 o'clock or 9:01 we'll see some numbers out of Arizona. Okay, and then we talked about Nevada too, 6 electoral votes. Their polls just now closing. Coming up on 9 o'clock, we're going to reset with our viewers who are joining us right now. We're going to give you all the election results throughout the evening. We're going to stay right here for you as we watch the presidential race and we watch those close Minnesota House races as well. Balance of power in Congress as well. Yeah. Fox pala to All right, eh. welcome back to our election coverage tonight. This is a big night for everybody. We're an hour into Minnesota's polls being closed as well as Wisconsin's polls being closed. The thing we're Fox pala watching to. tonight and we'll watch all night long is that electoral college map. Okay. That is the key to all of this. Let's start with our Ba, nasa 2 na siya. Ano kaya ibig sabihin ng ano yung +1 net gain? Siguro yung baka ano sa dami ng ano Una nila yung mga red talaga eh. puro red ano Pagpunta niyan sa west eh, babaliktad dyan. Nakakapagtaka na. Nakakapagtaka, marami pa talaga. Sabihin, magkakaroon tayo ng presidente na felon, ano? Saka ni manalo siya. yun nga maraming ano diba pagka felon ka hindi ka pwedeng I know. Di ba tapos pwede ka pala maging presidente? Laki katarantaduhan. labo no Yung mga iba nga, pagka may nakitang kahit na ano lang, kahit na katiting na ano lang ayaw tanggapin sa trabaho eh. Oo nga. Bakit ayaw? Bakit? May nag-appear sa ano mo kasi na ganito. Nakakuha ka ng candy doon sa 7-Eleven eh. Ganda.
sa mga nanonood, ano lang po ito, no? Testing lang, testing. Biglang ano, ha? Mhm. Walang action. Dapat action talaga. Let's go to David Chalian now, who has some exit polls from Michigan, Wisconsin, and Arizona. 3 battlegrounds we're hoping to hear from soon. David, what stands out? You look at the data from these 3 key states. Yeah, as the polls are about to Kanina. close in these 3 critical Right, battleground right. states, I wanted to look at Biden's approval rating, just as sort of a baseline of the environment in these 3 states. Nationally, his 45. approval rating has been updated to Tingnan natin dito. Hindi. Ito. Arizona, that will be only the early vote, the ballots that have been processed up until Election Day. And then, as the night moves on, Aaron, those ballots that are out at the vote centers will be processed, they're counted, separated in there, and then brought over here mail-in to ka ba? the tabulation Mail-in? center to be processed, o and that nagpunta ka mismo information sa- is going to Mail-in start ako. to come out Ikaw? as well. So Oh, it is a simula't multi-step simula, process. mail-in. It takes time. There has to be signature verification. The ballots have to be cured here in Maricopa County. Maski sa But something Pilipinas, mail-in ako eh. Ganon? Nag-dual ka ba? Hindi eh. Oo, nag-mail-in ako dito. Nag-ano ako dun sa, ano, sa, sa consulate. So, nakakaboto ka rin doon, ha? Mm-mm. Ewan ko lang kung nabibilang yun, ha? So, at least marami tayong na-practice ngayon, ha? Oo. At hindi Marami na tayong na-discover ngayon doon, ha? na-discover natin yung ano natin. At magagamay din natin to pag tagal-tagal. Marami pa. Marami pa siya mga features na hindi natin alam dati eh. Yeah. Di ba? Yung mga features pa siya. Pero alam mo, ang na-obserbahan ko dito, Joji, Ah, doon sa StreamYard, kung minsan nagkaka-problema tayo sa audio, oo. hindi ba pantay yung ano natin, yung Pero volume na? dito no? Parang automatic agad ng no? Oo, saka very consistent siya. Oo. Di ba? Correct. Oo. Oo, tama. Napansin ko kagad pag ano ba, hindi ka na kailangan Oo. Yun lang Bagay, ang hindi natin alam. Baka kasi ayos ang ano natin, ang mga equipment natin, baka yung mga ibang participant Di ba? Oo, sa bagay. Alam mo na message ko si Beth Rojas, yung number 1 natin yun eh. Follower natin sa radyo eh. Umuwi sa Pilipinas. Sabi niya malungkot, Kuya Tony. Ando siya ngayon? Oo. Biro mo sa 1 taon, 3 kapatid niya namatay. Oh, Oo. kulob lahat ha? Sa Oo. 1 taon? Oo. Kaya Napakalungkot umuwi naman siya. nun. Malungkot. Sabi nga niya eh, malungkot. Umuwi siya sila sa Pilipinas. Tagal ng bakasyon nila, 3 months. Ilan ba sila pambalik niya. Ilang sila magkakapatid? Ewan ko ilan sila magkapatid. Alam ko Biro mo, marami sila eh. 1 taon lang, 3 kagad ha? Yun ang sinabi niya sa akin. Grabe ha? Grabe, no? Ano kayang kinumatay nun? Baka naman sunog or what? Kaya 3 kagad. Hindi naman. Hindi ko naman Or aksidente. Aksidente, baka kasama-sama sa kotse or what. Pero kung separate na buwan iba klase yun.
Hindi ba napapansin din pati dito yung quality ng picture maganda? Maganda. Kasi yung sa ano lang yun 760 ang resolution. Pero ngayon, yun nga, ino-offer na nila yung 1080 na. Ito 1080. mataas to mataas ang resolution dito Oo, mataas ang resolution dito. Kaya nga yun ang may mga trade-off May mga trade-off Kasi nga, doon, yung may mga iba kang magagawa, kaya lang, ang trade-off mo, mababa lang resolution, no? Mm. Ito, mataas ang resolution dito. Pati yung mga video yung Oh. pinalabas mo Malinaw, no? Miski direct Oo. from miski Oo. direct from YouTube, no? Oo. Doon Ay, hindi masyado di ba? oo. Pagka Pagka yung dinidirect ko, hindi Oo. mahina, mababa ang resolution. Mhm. Tama ka doon. Okay, ayos. Very good. So, sinubscribe mo na to? Hindi pa? O free version pa nito? Nag-subscribe ako pero month to month lang. Para subok lang Kasi muna, meron no? silang offer, may offer sila na 2 months, may 15% discount ka. Okay. Okay. So kinuha ko muna Oh, yung di ba? kaya Ayun. gusto ko nga obserbahan kasi Yeah. sabi ko nga baka hindi ko na alam to Yeah. So, ito, sa mga tweet, kung free version, yung mga iba rito siguro, wala, hindi natin makikita, no? Yung mga ibang, Oo. yung mga Oo, ibang buton siguro. dito, Oo. no? Mhm. Oh, yan. Pero dito walang no? Hindi katulad doon sa stream yan. Pinagaling natin yung hindi, makakapag-ano ka rin dito, yung maipapasa mo yung hosting. Bawal, pare, alis ako, ikaw na control. Oo. Kung may Hindi, pwede papasok, dito. di ba? Pwede, no? Pwede. Bawa, lalabas ako, ikaw ang magpasok ng kung sino may mga darating. No, ganun, Yeah. pwede, ganun. Yeah, pwede. Papasa mo yung host. Oo. Pero wala yung parang collaborator na miski ikaw o ako, ganun. Walang ganun. Wala. Oo. Pagka Kailangan na medyo, pasok kayo pareho kayo nandoon pareho bago mo maipapasa. yun, Oo. tama. Ayun. Sana meron silang ganun, no? Para Oo nga maganda. Sabi ko nga sana dapat merong ganun Oo. Yun ang wala. Tapos reset to default notes. Ano tong notes? Tingnan ko tong notes. Pwede kang sa tagiliran mo, pwede kang mag-create ng note. Oh. Sige, subukan mo. Hindi. Ano lang to siguro, yung Sa ako sarili lang, mo. ako lang makakita. Yan. Magta-type ako ng, parang kodigo ko sa sarili ko. Halimbawa, may mga, yan, tama. Meron. Hindi mo nakikita, di ba? Ikaw, Hindi. meron ka rin nun. Yung sa more. Hindi, yung notes pala. Tabi ng more. Mhm. Yan, notes. So, pwede kang gumawa ng notes. Okay yun, tama. Kasi ako, minsan ginagawa ko, mag-open pa ako ng Word para di ba? Mhm. Ito, meron ka na. Tapos, captions. Docs. Ano kaya itong docs? Document yata yun Pwede kang gumawa ng, may mga templates ng documents dito. May mga templates, Bawa, create to share. Meeting will have to so you can update, share. Ayan. May nakikita ka? Wala. Oo, meron. Ayan. Ganyan lang. Ito parang template ito Ganun. Hindi pa natin alam yan. Ayan. Oo. Ayos. Pwede na tayo magka-eksperimento ulit sa susunod. Oo, pwede na tayo ulit. Sige.
Oh, Nasa sige. nasa iyo ang boto ng ng leave all and all leave. Okay. Sige. Okay, thank you pare. Okay, thank you, ah. Bye-bye you. Bye-bye Bye-bye you you. all of you. Testing lang tayo.